palagi ko hindi ako pwede maging doktor. I would rather be a lawyer. But I know that there are many who have been in that noble profession, and I hope more of you become doctors and health workers dahil kailangan natin yan ngayon. Magandang araw mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free Legal Helpdesk. Gusto ko pong humingi ng tulong. Nanganak po ako sa private hospital noong February. Halos 600K po ang naging bill namin dahil premature ang aming anak. May natira po kami na 250K. Hindi po kami pinayagan noon na ilabas ang anak ko. Humingi po ng kompromiso yung asawa ko para makalabas ang anak namin dahil sinasuggest po nila na magstay pa yung anak ko sa NICU. Salamat po sa tanong na yan. Mga kakampi, bago tayo magtuloy, kailangan ko magpasalamat sa lahat ng subscribers natin sa YouTube at followers sa Facebook. If you haven't yet subscribed or like, please do so for more legal guidance. Yung ibang kakilala ko, namili pa sila kung gusto nila maging doktor o abogado. Ako, wala akong choice dyan kasi mas komportable ako sa courtroom kesa sa clinic o sa hospital. At palagi ko hindi ako pwede maging doktor. I would rather be a lawyer. But I know that there are many who have been in that noble profession, and I hope more of you become doctors and health workers dahil kailangan natin yan ngayon. Gusto po ninyong malaman kung anong gagawin ninyo at hindi pa nyo nababayaran ng buo yung hospital bill at ayaw naman i-discharge ng hospital yung inyong anak. Alam po ninyo may batas na tayo dyan. Ito ay ang Republic Act 9439 na mismo yung sitwasyon ninyo ang tinutukoy nitong batas. Ang title nitong batas ay An Act Prohibiting the Detention of Patients in Hospitals and Medical Clinics on the Ground of Non-Payment of Hospital Bills or Medical Expenses. Ipinagbabawal po ng batas na ito ang detention ng mga pasyente sa mga ospital dahil hindi sila makabayad ng hospital bills or medical expenses. Ayon dito sa batas na ito, ang pasyente na nais nang magpa-discharge pero ayaw ipa-discharge ng ospital dahil hindi pa buo ang bayad nila sa hospital bills at medical expenses ay dapat papayagang ma-discharge. Ang requirement lang ay pipirma sila ng promissory note para sa unsettled or unpaid bills basta hindi sila nagstay sa mga private rooms. Ayon sa Section 2 ng Republic Act 9439, patients who have fully or partially recovered and who already wish to leave the hospital or medical clinic but are financially incapable to settle in part or in full their hospitalization expenses, including professional fees and medicines, shall be allowed to leave the hospital or medical clinic with a right to demand the issuance of the corresponding medical certificate and other pertinent papers required for the release of the patient from the hospital or medical clinic upon the execution of a promissory note covering the unpaid obligation. The promissory note shall be secured by either a mortgage or by a guarantee of a co-maker who will be jointly and severally liable with the patient for the unpaid obligation. In the case of a deceased patient, the corresponding death certificate and other documents required for interment and other purposes shall be released to any of his or her surviving relatives requesting for the same, provided, however, that patients who stayed in private rooms shall not be covered by this act. Nakalagay din sa batas na ito na kung sino man hospital employee or official na lumabag sa mga kondisyon ng batas ay maaring kasuhan at kung mapatunayan ay maaring mabigyan ng karampatang parusa na multa o pagkakulong. Ang ibig sabihin po nito ay dapat payagang ma-discharge at makalabas kayo at ang inyong anak kahit hindi pa nabayaran ng buo yung inyong hospital bills basta't magsasagawa kayo ng promissory note. At syempre, yung nakalagay din sa batas ay hindi applicable po yan kung nagstay kayo sa private room. May video din tayo tungkol sa promissory note. Makikita nyo ang link sa description box nitong video. Mga kakampi, kung may gusto pa kayo malaman tungkol sa batas, bukas ang ating free Legal Helpdesk. Pumunta lang kayo sa facebook.com/cheldiokno at i-click ang send message.
may kakampi kayo sa batas. Hello mga kakampi! Attorney Chel Diokno po. Like and subscribe for more legal guidance.